Marco, gaano na kalaki ang ibinaba ng trend ng COVID cases na nakita ng OCTA Research at gaano ang posibleng ibaba pa nito sa mga susunod na linggo? Ella, naglalaro sa halos 1,000 ang naitatalang COVID-19 cases nitong mga nakalipas na buwan sa bansa dahil sa epekto nga nitong holiday season. Ngunit batay nga sa OCTA Research Team, naglalaro na lang sa 400 ang average na daily cases na naitatala naman sa National Capital Region kung saan ito nga ang epicenter ng COVID-19 sa bansa. Gayunpaman, Ella, ayon sa OCTA Research, isa itong magandang balita na pumapatag na nga o nag-stabilize na ang kaso sa NCR nitong nakalipas na linggo. Kapag napanatilian ang ganito ang trend sa rehiyon, ay hindi ma-overwhelm ang healthcare system capacity sa Pilipinas at meron pang mga reserbang bed capacity naman para sa mga maitatala pang kaso. Ayon pa kay Dr. Guido David ng UP OCTA, posibleng wala ring ibang variant sa National Capital Region dahil hindi ganun kadami ang naitatalang hawaan araw-araw. Kaya dapat anyang mabantayang maigi ang borders ng bansa upang hindi makapasok ang iba't ibang variants ng COVID-19. Ella, posible pa anyang bumaba rin ang kaso sa NCR kapag nagkaroon na ng pagbabakuna kontra COVID-19 at maging sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas at makamit nga yung tinatawag na herd immunity, lalo na kung uunahin anya ang mga frontliner at mga may katandaan na. Sang-ayon din ang OCTA Research Team sa pahayag ng Department of Health na isang factor lang ang pagbabakuna yung COVID-19 vaccination sa mga Pilipino kung ikukonsidera ang pagluluwag o paghihigpit ng quarantine protocol sa Pilipinas sa mga susunod na buwan. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Ella. So magandang balita ito, Aiko, no, ng OCTA Research. So may posible ba na magluluwag ng restrictions o babalik na sa normal uli ang pamumuhay ng mga Pilipino? Ella, ang pahayag dito ng OCTA Research Team, posible naman itong mangyari kung mapanatili pa yung pagpatag ng kaso at sa mga susunod na buwan ay bumaba pa yung trend ng COVID-19 cases sa buong bansa. Pero nakasalalay pa rin ito, Ella, ayon sa mga eksperto sa pagtugon naman ng publiko doon sa pagpapanatili ng mga ipinatutupad na health protocols at yung hindi sila mahahawa sa COVID-19, lalo na't naghihintay pa tayo ng pagbabakuna kontra COVID-19, Ella. So Aiko, kailan din siguro i-abiso natin, no, kung halimbawa meron ng bakuna dito na darating itong buwan na to, ay huwag pa rin silang maging kampante at sundin pa rin ang health protocols, yung pagsusuot ng face mask, face shield? Tama yan, Ella. Habang naghihintay tayo ng pagbabakuna, ang payo ng Department of Health at maging ng Food and Drug Administration sa publiko ay hanggat maaari iwasan muna yung paglabas-labas, panatilihing malusog ang pangangatawan at iwasan niyang magkasakit. Dahil, Ella, maaari nang masayang din yung COVID-19 vaccine na nakalaan sa mga Pilipino kung ikaw ay may sakit sa araw ng pagbabakuna dahil hindi ka magiging eligible o hindi ka tatanggapin sa vaccination plan kung may sakit ka sa araw na iyon. Tandaan natin, merong mga pamantayan ng mga eksperto kung sino lang yung mga tatanggap o maaaring tumanggap ng COVID-19 vaccine, Ella. So, ang ibig sabihin nito, Aiko, kapag ikaw ay nagkaroon na ng bakuna, ay maaari ka pa rin magkaroon ng COVID. Tama ba yon? Ella, isa yan sa posibilidad na maaaring mangyari. Maaari kang magka-COVID pa rin pero hindi na ganun kalala yung magiging kondisyon mo. Yun nga yung ipinapaliwanag ng mga eksperto na ang COVID-19 vaccine ay hindi naman magic pill, kundi ito ay isang proteksyon against sa COVID-19 at para mabigyan ka rin ng immunity laban doon sa sakit. So, kapag ikaw ay nabakunahan na, kailangan pa rin mag-ingat ka, kailangan pa rin magsuot ka ng face mask, face shield at mapanatili mo pa rin yung physical distancing at yung pagpapanatiling pagsunod sa hand hygiene. So, kailangan maintindihan ng publiko na hindi porke ikaw ay makakatanggap na ng COVID-19 vaccine ay hindi ka na maaaring mahawa ng sakit. Kailangan mo pa rin sumunod sa minimum health standards, lalo na kung first dose pa lang din naman ang iyong natatanggap na COVID-19 vaccine, Ella. Alright, maraming salamat, Aiko Miguel.